Kasi sa nakita nyo, super tigas siya, super tigas. So anong ginagawa ko? Ginawa ko na rin to parang paso. Ito dito parang paso na to, na dito malambot na yung lupa. Kasi pinalitan ko na yung bagong lupa dito, ready para kung saan pwede itanim yung mga gulay. Safford jokes. Ayan, may similyang talong na tayo mga kapaparts. Ayan, talong, similyang talong. Salamat sa nagbigay sa similyang ito. Malaking tulong talaga to sa amin mga kapaparts. So itanim natin to para balang araw may aanihin tayo na talong, diba? Thank you. Oh, 5 puno yan ng talong. So itanim na natin to para tuloy-tuloy na ang paglaki niya. So nandito na tayo sa area kung saan natin itanim tong mga talong na ito. So may nakahanda na ako dito, mga kapaparts. Ito po ang nahanda ko kahapon. Kasi sa nakita nyo, super tigas siya, super tigas. So anong ginagawa ko? Ginawa ko na rin to parang paso. Ito dito parang paso na to, na dito malambot na yung lupa. Kasi pinalitan ko na yung bagong lupa dito, ready para kung saan pwede itanim yung mga gulay. So sa pangangayon, kasi mayroon tayong talong, dito ko yun itanim ang talong. Ayan mga kapaparts, parang paso na rin to mga kapaparts. Kahit na nakita natin sa lupa sila, pero iba ng lupa, ha? Kasi ang lupa dito originally is ganito, parang bato ang tigas. Oh, super tigas siya. So talagang hindi mabubuhay dito ang mga gulay natin. Oh, kahit maliit lang, mahirap ikuan, durog, kasi sobrang tigas. Pero dahil pinalitan na natin, para na lang siya sa isang paso, na paso, ang paligid niya ay lupa pa rin. So ayan, dito natin itanim yung talong. At saka dito gawin natin tulad dito sa mga kamatis na yan. Lahat ng mga kamatis yan mga kapaparts ay pinalitan ko ng bagong lupa. Tingnan nyo, dito may isa pa dito. Ayan, super tigas talaga ang lupa dito, grabing tigas. May halo pa mga kunting bildo. Pero dahil pinalitan na natin sa area na to, pabilog to, ang diameter nito ay nasa 1, 2, 3, 4, 5 inches diameter. Parang malaking paso na rin siya. So kung dito natin hawakan ang lupa ay talagang malambot, kasi bagong lupa na to. Nakahalo-halo dito mga lupa na galing sa itong brown, galing sa ilog. Ito naman mga dark brown ay galing naman sa nasunugan nating basura. So malambot. So dito natin itanim ngayon yung talong. Ayan mga kapapart, butasin lang natin yung sa bandang gitna, tapos lagyan natin ng isang puno ng talong, to be sure na nakadikit talaga yung ugat sa may bandang lupa. So maglagay tayo ng pinakamagandang lupa doon talaga sa ugat nya, to be sure na walang bato na ipit sa ugat. Lupa talaga, pure soil. Ayan, tapos idikit ganun. Pwede natin idikit masyado, kasi yung lupa na yun, pag buhusan natin ng tubig ay hindi sisikit sa puno ng talong. Ayan, so nandyan ang talong. Ganito lang kasimple, pero ito makita nyo dito ay ito ang lupa na malambot, dito naman ay matitigas. So parang sa paso na rin mga kapaparts. Ayan, parang nasa paso na rin siya. So bisbisan lang natin ng tubig
para to be sure na basa yung ugat, para mamayang gabi ay kakapit na yung ugat doon sa lupa. Ayan mga kapaparts, talong yun siya mga kapaparts, sobrang liit pa. So mayroon pa tayo dito 3. Ganon rin ang procedure ang gagawin natin para mayroon tayong 5 punong talong. Dito naman siguro sa 5 punong talong, mamumunga lang to kahit 3, may 15 pieces na tayo na talong pa na pwede na gamitin sa ating bawat kusina. Yun, ganoon mga kapaparts, malambot ang lupa, pero ito sobrang tigas. So malalim yan siya, ang lalim niya mga 1 dangkal kalalim, malambot yung lupa na dyan iikot ang kanyang mga ugat. Pag umuulan, lalambot din itong mga matitigas, pwede din papasok dyan mga ugat kung gusto. Hindi tulad sa original na paso, doon lang siya palibot-palibot lang, paikot-ikot lang yung ugat. Pero pag ganito sa lupa, pwede siya papasok dyan kung saan mayroon pa rin kaya niyang pasukin, yung malambot-lambot puti. Pero sa pagkangayon, sobrang tigas. Ayan, sobrang tigas. Oh, kaya ipukpok mo sa ulo ng tao, siguro talagang mabasag yung ulo ng tao mga kapaparts, kasi sobrang tigas niya. Ayan, grabe tigas. Ayan na mga kapaparts, natapos na natin ang activities natin sa hapon na to. So salamat talaga sa palaging panonood dito sa backyard garden ni Paparts. Turo upang sa ganun lahat tayo balang araw ay hindi nabili pa ng mga gulay. So mga kapaparts, malapit na ito ma-harvest, pwede na. Kung gusto, pwede na. Ganun lang yun. So magtanim, kasi pagdating ng harvestan, masaya ang feeling mga kapaparts pag may ma-harvest na. So sacrifice lang kuti, tanim 1 buwan, 2 buwan, and then harvest time. Thank you, and I wishing you all a God protected and be happy. God, thank you. Safford Jokes.